Magandang araw mga mamshi! Ito na naman ang ating panibagong unboxing na gagawin for today's video. Mag-unbox tayo ng rice dispenser para mas malinis tingnan ng ating mga kusina kapag nakaseparate ng lalagyan ng ating bigasan. So here's how I started setting it up. Medyo nalito lang ako nung una dahil hindi ko alam kung saan ilalagay yung pinakabody ng dispenser na to. Ganito siya, yung gray is nasa ilalim at yung white is nasa itaas. Meron itong square bow and design sa harapan para every time mag-dispense tayo ng rice ay hindi na natin kailangan buksan ng takip at sumalok sa loob. Napakadali lang mga mams, diba? Ito mga mams ay pipindutin mo na lang, lalabas na ang bigas sa ilalim. O diba? Sat ka pa. May kasama na rin siyang rice cup para mas mapadali ang pagsalin sa kaldero at pagme-measure neto. Sana nakatulong tong video na to at kung interesado naman kayo magkaroon ng ganitong ka-aesthetic na design, ilalagay ko na lang ang link sa description box and remember to check out sa mismong link mga moms. Baka scam or budol pa ang mapuntahan nyo ang mga shop. Thank you for your support by watching this video. Don't forget to like, subscribe, and share this video for more videos update. And see you on my next vlog mga moms. Bye!